Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh, oh. Bago na. Napupuli ka. Ha? At, at, talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Maganda to. Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Maganda. Ako na pala. Oo, talaga yun. May bumbu yun ah. May bumbu kasama. Bulaga. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo naman natawa. Uy, laway yan. Ay. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Bago na. Napupuli ka. Ha? At, talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay.
Talaga. May kasama puso. May kasama puso naman natawa. Uy, laway yan. Ay. Ah, sige, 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 sige. Ah. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ano tingnan? Oh. Up. Oh. Ay. Oh, ano? Ha, bakit ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah. Ako na. Ah, napupuli ka. Ah. Up. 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 Talaga naman. At, eh, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Maganda to. Natawa ko na rin yung mga puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Oo, tama ba yun? May pupo yun ah. May pupo kasama. Talaga. May kasama puso. May kasama puso naman natawa. Uy, laway yan. Ay. Ah, sige, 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 sige. Ah. Up.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ano, tingnan mo. Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah, pagod na. Napupugi ka. Ha? At, at, talaga naman. At, eh, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ito? Tawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ano na? Opo, ayan na, tapos na. Bakit na? Ako na ba Oo, tama ba yun? May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ay. Ah, sige, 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 sige. Ah. Ah. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay. Ano, tingnan mo. Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah, tapos na. Ah, napupugi ka. Ha?
Ah, ah, ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano din natin? Oh. Ah. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ang tik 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 tik. Bago na. Nabubuhay ka. Ha? Talaga naman. Tapos na. Nice. Ah, ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, oh, pagod na. Pagod na. Ah, bala, bala, bala. Ah, bala, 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 bala. Oo, tama mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit? Bakit? Uwing-uwi ka na. Itintin. Ang sakit na ng dede ko. Nagugutom na. May kasama pupo. Ay, kasama pupo naman ang tawa. Stress na kay Kapkap. Uy, laway yan. Ah, up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano din natin? Oh, up. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman natawa. Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tapos na. Napupuwi ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, olo. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Sabi na to. Tawa ko diretso mga puso ah. Ay. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Tapos na. Oo, sarap po yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pulpo. May kasama pulpo naman natawa. Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay.
Oo, sana mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na may asawa. Uy, laway yan. Ah, up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Tapos na. Ah, napupuwi ka. Ah, up. Up. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na to. Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Abala, abala, Oo, sana mo yun. May pupo yun.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ay. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay. Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Sabi na to. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Ako na pala. Oo, tara mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ay. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay. Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano?
napupuwi ka. Ha? Ap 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 talaga naman. At eh, tapos na. Laway. Alo. Ay. Ikaw pag sinabi mo tatawa ka talaga. Ay. Sabi na ako. Tawa ko diretso mo ang puso, ah. At ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala, bala, bala. Abala, bala, bala, Oo, tama mo yun. May pumpo yun, ah. May pumpo kasama. Bulaga. May kasama pumpo. May kasama pumpo na may asawa. Uy, laway yan. Ay. Ah. Ah. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ano? Tingnan mo. Oh. Ah. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah. Tapos na. Ah. Napupuwi ka. Ha? Ap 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 talaga naman. At eh, tapos na. Laway. Alo. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo tatawa ka talaga. Ay. Pagod na ako.
Oo, sana mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa. Uy, lawa yan. Ah, up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ah, pagod na. Ah, napupuli ka. Ah, up, up. Up. Talaga naman. At, eh, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. Ay. Ayan na.
ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ano? Di ba? Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tapos na. Napupuli ka. Ha? At, talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, alo. Ay. At, ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay, sabi na to. Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Ako na pala. Oo, tama mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ah. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano, di ba? Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, tapos na. Ah, napupuli ka. Ha? At,
Tama. Tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. Ay. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Ako na pala. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ay. Ah, sige, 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 sige. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay. Ano, tingnan mo. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, pagod na. Ah, napupuwi ka. Ha?
Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Amo na yung paten. Jeng, ito, ganda ko, turtle leg. Bago ka na. Talaga naman. Tapos na. Bye. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Oo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Abala, abala. Amo na yung paten. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ay. Sige, sige, sige. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Mura, no? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Yan ang maganda. Kahit yun nga lang, pero kung tanga na lang. Ah. Bago ka na. Yung ganda. Napuputi ka. Ah. Ah. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ay.
Uy, laway yan. Ay! Up! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, bago na. Ah, napuputi ka. Ah, at, talaga naman. At, tapos na. Bye. Ah, wala. Ah, ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay, tawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ano na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Ako na ba? Oo, sarap mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Talaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ay! Ah, sige, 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 sige. Ah, up! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano, tingnan mo. Oh, up! Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh? Oh.
Tawa ko diretso mo ang puso ah. Ano? Ano na? Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Ako na pala. Ay, tara mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Talaga. May kasama pupo. May kasama pupo na mga tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano tigas? Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Tapos na. Napuputi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw, pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko diretso mo ang puso ah. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Morning daw Pagod pala. na. Ako na pala. Oo, nagsasalita. Thank you.
Bulaga. Salamat daw sa nag-aaral. May kasama pupo. May kasama pupo na mga tawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano, di ba? Oh. Oh, ano? Ha, bakit ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Ako na. Ang galing batin. Napupuli ka. Talaga naman. Basta. Laway. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka, tatawa ka. Ay. Yun ang yung weight na ano niya. Bakit ako? Tawa ko, diretso mo ang puso ah. Ay, wow! Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Bakit na? Bula, bula, bula. Oo, tama ba yun? May pupo yun. May pupo kasama. May tubig ba? Palamok sa iyo. Bulaga. Akala mo may tubig ah. Ayun. May kasama pupo. May kasama pupo na mga tawa. Uy, lawa yan.
Parang si Papa. Up! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano din oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Wow. Wow. Galigaw kami sa gabi. Galigaw sa gabi. Napupuwi ka. Ha? At talaga naman. Buksan mo muna yung tubig. Para maano. Makalinis. Oy! Buksan mo na yung tubig. Ano kasi ito? Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Wow! Wow! Maganda ikaw? Tingka ko lahat ah. Buksan mo na yung tubig nyo. Diretso mo ako. Ano niya? Mas na burger ko. Asan niya? Burger niya. Ano na? Ilang Oh, bakit na? Bakit na? paano? Oo, tama mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo na may asawa. Uy, lawa yan. Uy. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Bago na na. Napupuwi ka.
naman. At, tapos na. Laway. Ano? Sige. Sige. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ano na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tara mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ay. Ah, sige, sige, sige. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay. Ano, tingnan mo. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tapos na. Napupuwi ka. Ah. Up. At. Up. Up. Talaga naman. At. Tapos na. Laway. Ah, ano? Sige. Sige. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay.
kasama po po. Kasama po po naman ang tawa. Uy, lawa yan. Ah. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ano, di ka di? Oh. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ate. Tapos na. Napuputi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ikaw, pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit ako? Tawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na.
Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka rin. Ay. Sabi na to. Tawa ko, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Ano gagawin? Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Up. Uwi na ako. Yaw na Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh.
buko kasama. Bulaga. May kasama buko. May kasama buko na mga tawa. Uy, laway yan. Ah, up. Ano ba yan? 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 Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Tapos na. Nabubuti ka. Talaga naman. Tapos na. Bye-bye. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw, sinabi mo, tatawa ka. Ay. Tawa ko talaga yung mga puso, ah. Ay. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Bakit na? Ako na ba? Hindi ka maniwala. Ay, talaga ba yun? May bubo yun, ah. May bubo kasama. Bulaga.
Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa.
Up! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ala, di na di. Oh. Up! Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Up! Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Up! Ako na. Napupuwi ka. Ha? Up! Up! Talaga naman. At, tapos na. Bye. Alo. Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Pagod na ako. Natawa ako, diretso mga puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, dami mo yun. May pupo yun May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mga tawa. Uy, laway yan. Up! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ala, di na di. Oh. Up! Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Up! Oh.
ka? Ha? At? Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ako. Natatawa ako, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Sino ba yan? Sa gilid. Oo, tara mo yun. May pupo yun May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano sila din? Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Ay, tig. Tapos na. Napupuwi ka. Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ako. Natatawa ako, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na.
Kita mo wala na. Wala ka na pangugas. Kailangan mo pa. Yan. Kain. Kumain. Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na ko natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Oh. Oh, ano? Pagod ka na? Oh. Tapos na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Bakit na ito? Natawa ko, diretso mo ang puso At, ayan na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman na tawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano di ka di? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, bakit ka na? Up. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Up. Tapos na. Napupuli ka. Up. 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 Talaga naman. At tapos na. Laway. Alo. Siri. Siri. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ito. Natawa ko, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, dami mo yun. May pupo yun May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman na tawa. Uy, laway yan. Up.
Pagod ka na? Oh! Oh! Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah, tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Siri. Siri. Ah, siri. Ah. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Pagod na ako. Natatawa ako, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Oo, tara mo yun. May bumbo yun ah. May bumbo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mga tawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay! Ala, di na di. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah, tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. Up. Up.
Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. At tig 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 tig. Tapos na. Napupuwi ka. Ha? Up. Up. Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, alo. Yuri. Yuri. Ah, yuri. At, ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. At, agad na ako. Natawa ko, diretso mo ang punto ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo na mga tawa. Uy, laway yan. Ah, up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ano, di ba di? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. At tig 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 tig. Ah, tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. Up. Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, alo. Yuri. Yuri. Ah, yuri.
Natutuwa ko, diretso mo ang pupo ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tara mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mo natawa. Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ala, di ka di. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, bago na lang. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, alo. Siri. Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ako. Natatawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na.
Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mo natawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano dinadi? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah, bago na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, olo. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ako. Natawa ko, diretso mo ang pupo ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala, bala, bala. Abala, bala, bala, bala. Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo?
Ala, di ka di. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Up. Tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Siri. Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ito. Natawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala, bala, bala. Abala, bala, bala, bala. Oo, tama mo yun. May bubo yun, ah. May bubo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ay. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ay. Ala, di ka di. Oh. Up. Oh. Ay. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Up.
pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay, agad na ito. Natawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa. Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano din oh. Nakalabas sa palengke. Oh. Nakalabas sa palengke. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig. Tawag ka ni Mama. Nag-dryer ako. Bago na lang. Napupuwi ka. Up. Talaga naman. Tapos na. Laway. Alo. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ito. Natawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na.
Ay, tara mo yun. May bubo yun. Galing ah. May bubo kasama. Bulaga. Kasama pa ha. Kasama. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo na may asawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano sila din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah. Tapo na lang. Ah, napupuli ka. Ah. Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ako?
kasama pupo. May kasama pupo naman na tawa. Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano ba? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ah, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah. Tapos na. Ah. Napupuwi ka. Ah. Up. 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 Talaga naman. At tapos na. Laway. Ah, olo. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ako po ah. At ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Abala, abala, abala. Oo, talaga mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman na tawa. Uy, lawa yan. Ay. Ah. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Up. Sabi ng puso. Oh. Oh, ano?
pagod ka na? Oh. Ay, tik. Ha? Tago ka na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Agad na ito. Natatawa ko, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, sana mo yun. May pupo yun May pupo kasama. Wala Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mga tawa. Uy, laway yan. Inaandar mo to? Itaras mo muna. Hanapin mo yung ano. Hanapin mo muna yung tubo ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Yung blue. Hindi ko amahanap. Ano ba yan? Ano ba Alam yan? ko. Andito lang yun. Ano din? Oh. Oh. Oh, ano? Pagod ka na? Tignan mo nga dyan. Oh. Eh, naka-live yung... Pagkarga ka na lang. Yung sa ilalim ng ano nyo. Tignan mo nga. Tapos na. Tama? Wala din. Isa din ito. Napupuwi ka. Talaga naman.
Hindi mo mahuli. Baka mahuli ko dito. Ayun. Ay. Yung pati. Oo, Ano ba? Pati. Ang bilin mo, tea na may thread. Na may thread dito ha. Sa gitna. Sa gitna yung thread. Oo. Tapos, bili ka ng Teflon. Paano yun? Tutunawin mo yun sa ano? Para ma-shoot. Kanina? Bukas ba? Sabado? Oo, si ano. May kasama puso. Nandito? Bili ka ng ano. May kasama puso na wala tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Tapos na. Napupuli ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ito? Natawa ko, diretso mo ang puso At? Ayan na? Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Oo, tama mo yun. May puso yun.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Ay, ay. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah, pagod na. Ah, napupuli ka. Ah. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang pulpo, Ano na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tama ba yun? May pupo yun, May pupo kasama. Wala. May kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Oh. Oh, ano?
napupuwi ka. Ha? Ha? Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ano? Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Sabi na ito. Natawa ko talaga niya mga puso At, ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Oo, tama mo yun. May pupo yun May pupo kasama. Ay. Walaga. Nakalimutan ko yung sigarilyo ko. Wala akong inuwing sigarilyo. May kasama pupo. May kasama pupo na may natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik. Tapos na. Napupuwi ka. Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ano? Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Sabi na ito.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano, tingnan mo. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Pagod na. Napupuli ka. Up. Up. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ah, ano? Siri. Siri. Ah, ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Oo, tara mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Walaga. May kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Diabetic na. Kailangan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Taasan yung dugo niya. Ano, tingnan mo. Oh. Up. Kasi walang kakainin. Oh. Oh, ano?
pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik. Tapos na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Gogi, mapagwalis ko kanina umaga. Ang daming lawok. Natawa ko, diretso mo ang puso ah. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Ay, ano ba yun? May bubo yun. May bubo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo na mo natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano tingnan mo? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik. Ha? Tapos na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway.
tatawa ka talaga. Ay, tawa ko diretso mga puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, dara mo yun. May bubo yun. May bubo kasama. Walaga. Bakit may kasama pupo? Kat! May kasama pupo na ko natawa. Anim lang yung itlog. Uy, laway yan. Ay. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ay. Ano, di ba di? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tek, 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 tek. Ano na drama ni Tim? Ano drama ni Tim? Ah? Pagod na. Ah, napupuli ka. Ah. Ayos na natin na. At, Sabihin siguro ng ano. Sabi ko kay mama, bye-bye kung nag- talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, olo. Siri. Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko diretso mga puso ah. At ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano ba? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Ha? Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, olo. At, ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. At, agad na ito. Tawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Wala. May kasama pulpo. May kasama pulpo naman ang tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano ba? Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, tapos na. Ah, napupo
mabubuhay ka. Ha? At, talaga naman. Kadiri yan, eh. Ay, ka! Tapos na. Laway. Labahan mo, basa. Ah, olo. Ay, baby. Siri. Hindi mo sabihin. Ay. Ikaw, pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Tawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, talaga mo yun. May pupo yun, may pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano di ka? Oh. Asan? Asan yung flies? Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Bago na. Ah, nabubuhay ka. Ha? At, talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, olo. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Sabi na ako. Natawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na.
Pagod na. Bala, bala, bala. Bala, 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 bala. Oo, dami mo yun. May bubo yun. May bubo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo na may natawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano sila din? Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Ako na. Napupuwi ka. Ha? Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Lagay mo sa likod ng ano to. Nung Instagram. Nung lalagyan. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Bakit na ito? Tawa ko, diretso mo ang puso At? Ayan na? Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Bala, bala, bala. Bala, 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 bala. Kaya ang tanong ko.
Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Wala. Ano yan? Ba't ako May kasama pupo. Hiro, May kasama pupo naman ang Bali. tawa. asan ka na? Ano hinahanap mo? Halika. Bili ka ng Uy, bili ka ng ano, yung ano, yung adapter na parehas may thread. Kasi papasok dito at saka yung bidet, kakagabit dito yung bidet kamo. Puro thread yun. Ganyan lang kahaba yun, puro thread. Ano ba yan? Ano ba yan? Adapter, sabihin ko. Oh, adapter. Ako na lang kasi. Ay. Hindi pala. Ganito pala. Ipalit mo ito. Ipalit mo to. Oh, Sabihin mo yung may adapter na oh, ano? may thread. Kamo, adapter na may thread. Tara. Oh. Kasi ikakabit kasi dito kuya kamo yung bidet. Kamo. Yung meron ba yung adapter na ano dito tapos palitan na lang to na walang thread kamo. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Alo. adapter? Oh. Thread. Ikaw pag sinabi mo. Pagkabitan ng tatawa ka talaga. bidet kamo. Tawa ko, diretso mo ang puso At? Ayan na? Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na.
Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano tinadi? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up. Oh. Tapos na. Napupuwi ka. Up. Up. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Tawa ko, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tara mo yun. May bumbo yun May bumbo kasama. Bulaga.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman na tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano ba? Oh. Oh, ano? Pagod ka na? Oh. Oh. Bago na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Olo. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ito? Natatawa ko diretso mo ang puso At? Ayan na? Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Ay na lang. Oo, sabi mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo naman na tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano sinabi? Oh. Oh. Oh, ano?
pupuwi ka. Ah. Ah. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ah, olo. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Hi, Ted. Ako, diretso mo ako. Ayan na. Opo, ayan na. Tapos na. Yun ang Tapos magmapot. na. Ay, may pupo yun. May pupo kasama. May kasama pupo. May kasama pupo. May kasama. Nawi yan. Bakit? Anong bombayin mo? Bakit? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Hala, bakit ka na? Talaga naman. Tapos na. Laway. Ah, wala. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay.
Oo, tara mo yun. May pupo yun May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman na tawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ano sila din? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Kung sinasabi nila na may alwan na kumukuha, mahirap yan. Tapos na. Napupuli ka. Hindi alwan yun. Dapat tandaan nila yun. Yun yung katulad ng pinuntahan natin. Cellphone. Talaga naman. Kaya dapat yun. At may tawag doon. Tapos na. Laway. Yung lumaki yung dagat. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ganun ang sinabi sa atin doon sa pinagwagdan ng dagat. Agad na ito. Natawa ko, diretso mo ang puso At? Ayan na? Opo, ayan na. Tapos na. Pagod na. Kaya natukoy ko ito, Pierre, sa ito.
Ayan, kasi lagi ko nakikita sa upload yan. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano po? Hindi ka din. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Kunin mo. Oh. Yung Tagalog. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Ah. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ah, alo. Ah, ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Tawa ko, diretso mo ang puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, talaga ba yun? May pupo yun, ah. May pupo kasama. Bulaga. May kasama pupo. May kasama pupo naman, tawa. Uy, lawa yan. Ay. Ah, up.
Tago na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Olo. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit ako? Natawa ko, diretso mo ang puso At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na ko natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Yo! Ano din na din? Oh. Ay, punyeta na tao talaga ito. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Tago na. Tarantado
Oo, tama mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mga tawa. Uy, lawa yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Up. Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Up. Tapos na. Ah. Napupuli ka. Ah. Up. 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 Talaga naman. At tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Natatawa ko, diretso mo ang pupo, ah. At? Ayan na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala.
Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah? Tapos na. Ah, napupugi ka. Ah. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ah, ikaw pag sinabi mo tatawa ka talaga. Agad na ito. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ano na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Abala, abala, abala. Oo, sabi mo yun. May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na ko natawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano di ka di? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Up. Oh. Ah, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Tapos na. Ah, napupuwi ka. Ha? Up. At. Talaga naman. At. Tapos na. Laway. Ah, ano? Ah,
Tawa ko, diretso mga pupo ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Wag na. Ay, tama mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasamang pupo? May kasamang pupo naman ang tawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ay! Ala, dinadin. Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tig, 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 tig. Tig, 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 tig. Ah? Bago na. Ah. Napupuli ka. Ha? Up. Up. Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, alo. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay.
Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na ko natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano din yan? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, tapos na. Ah, napupuli ka. Ah, up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Siri. Siri. Ah, siri. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ito? Natawa ko, diretso mo ang pupo ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abala, abala, abala. Oo, tara mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo?
Up! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Up! Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Up! Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Bakit? Bago na. Ah, napuputi ka. Ha? Up. Up. Talaga naman. At tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ito? Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tama mo yun. May bubo yun. May bubo kasama. Bulaga. Bakit may kasama puso? May kasama puso naman ang tawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Ano din na din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. At tik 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 tik. Tik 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 tik. Ha? Bago na. Ah, napuputi ka. Ha? Up.
sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay, bakit na ako? Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abula, bula, bula. Abula, bula, bula, bula. Ay, tara mo yun. May bubo yun. May bubo kasama. Bulaga. Bakit may kasama puso? May kasama puso na ko natawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, bago na lang. Ah, napupuwi ka. Ah, ah, talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Siri. Siri. Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ako? Natawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Abula, bula, bula. Abula, bula, bula, bula.
Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah? Bago na. Ah, napupuli ka. Ah. Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Sabi na ako. Tawa ko, diretso mo ang puso ah. At, ano na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Sa ano ba yung bata? Ay, ano ba yun? May pupo yun ah. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo na mo natawa. Uy, laway yan. Up. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano din? Oh. Up. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ha? Bago na. Ah, napupuli ka. Ha? Up. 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 Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay.
Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Ay, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. May kasama pupo. May kasama pupo na ko natawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano ba? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Pagod na. Napupuwi ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Tawa ko diretso mo ang pupo Ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na.
kasama pulpo. May kasama pulpo naman na tawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano tingnan mo? Oh. Oh, ano? Ha? Pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, tapos na. Napupuli ka. Talaga naman. Tapos na. Laway. Ano? Ikaw pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ako? Natawa ko, diretso mo ang puso, Ayan na? Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, sana mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Bulaga. Bakit may kasama pulpo? May kasama pulpo naman na tawa. Uy, lawa yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano tingnan mo? Oh. Oh. Oh, ano?
pagod ka na? Oh. Oh. Ay, tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ah, bago ka na. Ah, napupuwi ka. Ha? Ah. Ah. Talaga naman. At, tapos na. Laway. Ah, ano? Ay. Ay. Ikaw, pag sinabi mo, tatawa ka talaga. Ay. Bakit na ito? Natatawa ko, diretso mga puso, ah. At, ayan na. Opo, ayan na, tapos na. Pagod na. Oo, tama mo yun. May pupo yun. May pupo kasama. Walaga. Bakit may kasama pupo? May kasama pupo naman natawa. Uy, laway yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba? Ano tinabi? Oh. Oh. Oh, ano? Ha, pagod ka na? Oh. Oh. Bago na. Ah, napupuwi ka. Ha?
Pag sinabi mo, tatawa ka talaga.